Hindi ko maintindihan to si Kokok Pimentel, no? Ano ang problema mo sa intelligence fund ng Pangulo? Gusto mo, eto eto sabi ni Kokok ka, ah. Kokok! <laughs> sabi, sabi ni Kokok, why should the office of the president be given intelligence fund when there are already existing intelligence agencies and units which can serve the intelligence needs of the office of the president or the president himself. Kita mong kalokohan mo? Tanong, sinong presidente ang walang intelligence fund? Kami pinagbubula mo, matalino ka, no? Pero wag mo naman kami itreat ng mga bobo. Kokok. Ha? Ah, matalino ka. Bartap na kay ka Pero hindi mo excuse yan para gawin mong bobo. Tignan mo ng bobo yung mga nakapaligid sa iyo presidente ng Pilipinas, ayaw mo magkaroon ng Intel Fund? Gusto mo umasa yung presidente ng Pilipinas sa sa mga AFP? Sa ano? Eh, nakarinig ka na ba ng salitang kudit, ha? ha? sa Myanmar, oh. Nagkudita yung mga general sa Myanmar. Gusto mo ba laging nasa ang, uh, ang presidente ng Pilipinas ay laging umaasa sa mga military? Wala, wala siyang sariling intelligence. Yan ang gusto nyo, maging sunod-sunuran yung ating presidente. Ano, anong problema mo sa mga intelligence fund ng presidente ng Pilipinas? O eto pa isa, katulad nyan, hindi, po ba? Yun dapat yung presidente, may sarili po siyang intelligence ng nangyayari sa kapaligiran. Hindi po siya aasa ng aasa sa AFP, Sino pa ba may mga intelligence national security agency? Hindi po siya dapat ganun. O barado siya kay Angara, naipasa po. Ngayon, ang tunyo punterian niya, yung uh, pwede naman daw yung BP, walang intelligence fund, wala at uh, saka yung DepEd. E eh, marunong ka pa. Nilantad na nga ni Sara Duterte. Bakit kinakailangan niya ng uh, confidential fund? Ha? Ha? intelligence at confidential pan sa DepEd. Hindi ka ba nakikinig? Matalino ka naman. Kami nga naunawaan namin eh. Para maiwasan yung recruitment sa mga estudyante natin ng mga terorista. Ha? Para maiwasan yung recruitment. Estudyante pa lang. Niro... Saan ba nare-recruit yung mga kabataan na yan? Sa eskwelahan. Yun po, pang combat po yun. Mga intelligence pan, kung paano gagamitin ng DepEd yan at ni Sara Duterte, descarte niya na yun. Ibig sabihin, kaya siya meron yan, meron siyang balak lutasin na magiging, kasi ugat eh, preventive eh. Tignan niyo, nananawagan si Sara Duterte ngayon sa mga magulang. Huwag kayong pumayag na nire-recruit yung anak nyo ng NPA. Yan ang panawagan ni Sara Duterte. Direkta. Kaya galit na galit sa kanya yung mga kakampink. At mga kakampink nitong mga makabayan black at lahat-lahat. No? Alam nila eh. Pinipigilan na ang uh, si Sara Duterte kung yung tatay niya nagpasimula nung NTFL kak na pasukuin na lahat matapos na to, siya naman, pinipigilan niya na yung, root, yung, yung, recruitment mismo, ang pipigilan niya. Hindi ba maganda yun? O, sino nakaisip nun na DepEd Secretary? Si Sara Duterte lang. Sino nakaisip niya na BP? Si Sara Duterte lang. O, yung mga problema pa. na mga teachers eh sinasabi nila mga Nag-iisip po yung pang pangulo natin eh. Yung ating vice president eh. Yung ating OIC ngayon. Nag-iisip po siya ng kalutasan ng mga problema. Bumungad sa kanya ano? Problema ng mga teacher nakikipagrelasyon sa mga estudyante. Gumagawa siya ng paraan, drastic eh kung tutukoyin mo nga naman sa nagaganap yung harassment, di ba? O sa mga social media. Mga friends sa FB, yung mga teachers, lalo na yung mga badingdong na teachers. No? Hindi ko sinabing, di ko minamasama yung mga bading na teacher, ha? Ang minamasama natin yung mga bading na teacher na nanghahala ng mga estudyante. <laughs> okay? Yan ang sinasabi natin. Kaya po, kanya-kanya pong diskarte yan eh. Diskarte po ito ng Vice President pagbigyan naman natin. May gusto siyang lutasin. Hayaan nyo. Binoto ng tao yan eh. 32 million bumoto yan eh. Hindi nyo po pwedeng uh, pigilan yan sa Senado.